Good morning mga kailaong, what's up? At kamusta ang inyong araw? At ngayon nagkagigising ko lang. Obvious naman, tingnan mo yung itsura ko. Yan. Grabe, tigyo. Tumubo ba naman dyan? Ang sakit-sakit. Ito yung good morning ko. Ayan, tumubo siya kanina kasi gusto niya nang sumabog. Ayun, tapos na ganun ko. Sakit. So, ayun ngayong araw, i-share ko lang na pupunta ako ng Pampanga kasi ayoko na dito. Lalayas na ako dito. Iiwan ko na si Dwight TV. Joke lang! Joke lang yun. At ngayon nga, nag-aayos ako, nagliligpit ako. Ayan yung mga bag ko. Baka sabihin nyo, it's a prank. No, it's not a prank. At ayun, dadalhin ko to kasi hindi ko na ginagamit. Bibigay ko na lang kay tita ko doon. Namiss na daw ako ni tita ko eh. Simula kasi nung nag-pandemic, di ba? 1 year mahigit na hindi ako nakakapasyal doon. Sa Pampanga lang naman. So, napakalapit lang pero alam mo yun, parang ka rin nag-abroad. Hindi ka na nakakapasyal, nakakauwi. Sila tita ko kasi sila yung tinitirahan ko talaga dati. Sila yung kasama ko. So, nahiwalay lang ako nung biningwit ako ni Dwight TV. Ayun. So, dadaling ko ng mga to. Yung iba nagamit ko na. Pero itong mga to, hindi pa to gamit. Ayan, nakuha ko yun sa nung nag-sale si Everbelena, tig 38 pesos lang. Ayan. So yun, dadaling ko yun kay tita kasi wala akong pasalubong, wala akong pera. Kahit daw wala akong pera, basta pumunta lang ako doon. Ganun niya ako kamis. Joke. Ang totoo niyan, gagawa lang ako ng module doon ni Wilmark. Grabe, galing ng Tarlac, pupunta ng Pampanga para lang gumawa ng module. So, ayun, ready na tayo. Yung konting, you know, mga damit. At ito yung susuotin ko mamaya. Ayun. Totoo niya, nagtatampo nga si Dwight TV. Kasi ayaw niya sana akong pumunta doon kasi nga, magtitinda kami, di ba? Dami namin nahabol na bayarin. So, sabi ng tita ko, isang araw lang naman, saglit lang, uwi ka rin agad. Yun nga, dahil nahihirapan siya sa module. Siyempre, siguro namimiss din nila ako dahil 1 year din akong hindi nakauwi doon, di ba? So, ayun. At kung napapansin, damit ko naka-t-shirt ako. Bakit ako naka-t-shirt bagong gising? Kasi kagabi nakalimutan ko na maghilamos. So, sobrang pagod ko. At puyat. Dahil 9 pa lang talaga nasanay ako. Parang natutulog na ako agad. Antukin talaga ako. Yun ang problema sa akin. Yun. So, yun. Punta natin si Dwight TV niya. Ayan si Dwight TV. Ba, pupunta ako ng Pampanga, iwanan na kita. Gumagawa siya chili paste. Oo. Mga kamata. Joke ko lang. Hindi na mag-iwan. Magbabakasyon lang ng ilang araw. Ilang araw? Malay mo isang araw lang. Gagawa lang ng module. Ito niyan, kagabi pa kami papayagan ba ako? Hindi kasi nga, di ba, ang dami naming hinahabol na bayarin. So, yun. Pero, hanggang sa huli, pumayag din siya. So, yun nga lang, walang pera. Sakto pamasahe lang. Ay, tita, huwag ka na mag-expect na ipasalubong ako sa'yo. So, ayun. Shoutout kay Tita Pet. Shoutout! Shoutout kay Tita Pet. Hindi siya makakasama ngayon. Gusto ko rin sana siyang isama kasi wala kaming pera. Ayun pala, shoutout namin si Tita Conchita Castillo. Yun, lagi nagko-comment sa aming mga vlogs. Thank you po sa panonood sa vlogs namin. At yun, birthday niya po ngayon. Kaya happy birthday po. Happy birthday! Happy birthday po! Conchita Castillo. Ayun. Ayan. Kung birthday niya rin po gusto niyo pa shoutout, comment down below lang po. Piling sikat. Ayun. So, ito na lang siguro yung papasalubong kay Tita Gulay. Lao nga pasalubong. Ayun, galing Baguio pa yun. Galing sa tita ni Jonas, no? Binigay niya sa amin. Ngayon, dahil wala akong pasalubong, bigay ko na lang sa kanila. Ayun, see you mamaya na lang, guys.
So yun guys, nandito na tayo sa San Fernando, Pampanga. Magabag na lang tayo ng jeep papunta sa jeep papunta sa Guagua. Sobrang kapali. Tayo dito. Nakasakay na tayo ng papuntang Bacolor. Walang tao. Ito tayo sa bayan. So yun guys, nandito na tayo sa Bacolor kung saan nakatira sila tita ko. Maglakad na lang tayo papunta doon, malapit na lang. Papasok na tayo. Ito. O, diba? Hindi pa tapos. Ayan, may duyan doon. Ay, sino yan? Tao po! Si Baluga! Uy, Baluga! Yan si Baluga, yan. Yan yung aso mo? Kaliit niya. Ah. Wala kang sama, te? Wala, ako lang. Tumbay nila, hindi pa tapos. Diba? Ah. At least may sariling bahay na sila ngayon. Dati nangungupahan lang kami. Ayun. And guys, nakarating na tayo, mga kailong. Yan yung tuturuan natin mamaya ng module. Ba't ka tumatalikod? Darap ka dito. Ito sino ito? Si Taichi? Saichi. Ah, yan. Magtatago pa. Iba, mahiya-hiya ka pa, ha? O, dito tayo sa kubo nila tita. Yan yung bahay nila. Yan, di pa tapos. Halos naman yung mga bahay dito, no, Mark? Di pa tapos, no? Oo. Halos ganito. So, yun, chill muna tayo dito sa kubo nila tita. Chillax lang. No, Saichi? Chillax ka lang dyan. Hi, vlog. Welcome. So, yun. Shoutout pala kay Dwight TV. Hindi siya nakasama. Wawa naman. Ayun. Iikot ko kayo dito sa may ano nila tita. Na? Right. Na, bababa tayo dito sa may kubo. Away, sana yung malaglag ka. Ako sanay malaglag ka. Ayun yung bahay dito sa loob. Bakuran. Ito sa likod, ito mga kasagingan. Yan, dating CR. Mga saging-saging. Tapos, yan. Saging pa rin. Ay, Kuya Tonyo! Yan, dito mga manukan. Si Kuya Tonyo. Ay ka naman, Kuya! Ay! Yan, mga manok. Tapos, mga tanim. Ayan, may talong. Saging, okra. Yan. Tapos sili. Yan, may sili. Mangga. Yan, malawak din dito. Ha, Kuya? Kanina lang. Kala ko nga dito sila tita, ala pa pala. Sige, Kuya, muntok.
Tapos dito. Yan. May daanan din dito. Hindi pa tapos yung bahay nila, tita. So, dito na tayo sa kubo. Nagulat siya. What's a prank? Nawala kami. Marami ka lang Kaya akala ko naman. May gulay. Si tita. Nakapawis ka? Yan po yung tita ko maganda. Eh? Uy, Timon? di ba? Nagulat mo. Akala ko. Prank. Hello. Ito yung mga module na ituturo natin bukas kay Mark Balugi. Kamata. Uba. Hindi na makita sa dilim. Siyempre may itim ako. Tanggap ko. Uy, uy. Ayun, bukas na lang yung iba. Bukas na tayo magtuturo ng module.